Chino! Opa. And yes, mga mahal, ako'y nagbabalik para tapusin ang ating nasimulan. Di ba nga, ito nga yung pinag-uusapan natin. Ang sabi ko kanina, mahal, maraming tao ngayon ay talaga nga namang in-hit. At talagang kapag pinag-usapan ang label o commitment, no comment. Di ba? Ito yung sinasabi natin na talaga nga namang delikado mapunta sa taong hindi naman seryoso o di kaya hindi ka nakikita panghabang buhay. Diba? Kaya balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spy. Si Opa mo na si DJ Kim Chino. At diba sabi ko sa inyo kanina, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit delikado ang no-label relationship. Oo, ito na, recap na tayo, mahal. Sabi ko kanina, una, ay nako, wag sa no label kasi walang malinaw na commitment. So, ibig sabihin niya na anytime pwede kanyang bitawan. Anytime pwede yan tumikim ng iba. Anytime pwede yan makipagbembangan sa iba. O diba, doon lang tayo sa totoo. At ikaw, nako, wala kang karapatan kasi nga hindi naman siya sa'yo. Hindi mo naman partner, hindi mo naman jowa at hindi mo naman asawa. So wala kang karapatan na mag-demand, wala kang karapatan mag-require. 'Di ba? Kasi nga wala namang kayo. Ganun ka basic 'yon. At ang pangalawa, mahal, wag sa no label kasi isa lang ang palaging talo. Kung sino ang marupok, yun ang talo. Kung ikaw ay ma-fall sa no-label relationship, ikaw ang maghahabol. Diba? Totoo lang. Ikaw ang kawawa. Kasi kapag ikaw ay talaga nga namang nagmahal o minahal mo ang taong hindi seryoso, ang ending niyan, maghahabol ka talaga sa wala. Diba? Ako kilala kita, mahal. Kilala kitang bilang marupok. Kilala kita na kahit wala kayong label ay grabe ka gumastos. Diba? Akala mo sugar mommy o sugar daddy ka na talaga nga namang akala mo iyong tao. At ang pangatlo't panghuli, mahal, wag sa no label kasi sinasabi ko sa'yo walang seguridad. Ito na yun yung sinasabi natin na sayang ang investment mo, sayang ang oras mo, sayang ang kabataan mo, sayang ang ka-freshan mo sa buhay kung ipapatikim mo lang sa taong temporary lang. Totoo yan, ha. Para saan pa yung pagpapaganda mo? Para saan pa yung pagpapasarap mo? Para saan pa yung pagpapapogi mo kung gagamitin mo lang or papatikim mo lang sa taong hindi naman tatagal sa'yo? O diba, sa no-label relationship na yan, naku, sinasabi ko sa'yo, nakakapagod yan. Nakakaubos, nakakawala ng self-worth. To the point na minsan ikaw na lang lagi ang magbibigay tapos walang return of investment. O, diba? Gusto mo ba sa walang seguridad? Diba, ayaw naman natin yan. And most of the time, kapag sumusugal tayo sa ganyan, talagang talo tayo. Kasi makinig ka sa akin, ako from my experience bilang taong gamit ng maling tao. Huwag ka nang makiisa or huwag ka nang tumulad. Kahit kailanman yung no-label relationship na yan, naku, walang magandang idudulot sa iya kundi sarap, pero panandalian lang. Wow! Galing mo dun, Kim Chino, ha? Sige na, mahal, ako'y sisibat na. At sana makahanap ka ng taong kaya kang panindigan at kayang mag-commit para hindi sayang ang landi. Di ba? Ako'y sisibat na, mahal. Balik na tayo sa rock-rockan music. At syempre dito ka lang. Dito ka lang sa amin. Kasi susunod na po sina Titangelo at Raketera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number 1 Love Radio. せい